Good morning mga ka-aimers! Ako po si Angelica Yasonia from Team Fires of Raptors International Family ng Alliance in Motion Global. Mayroon po akong ituturo sa inyo ngayong araw at yan ay how to maximize your income dito sa AIM Global. Kung meron kayong 8 kaibigan na nais imbitahan at maging member ng AIM Global para matupad ang inyong pangarap, continue to watch this video. Paano po ba magsimula sa AIM Global? You can avail the starter account or most commonly known as the student account. Kasi ang kadalasan po na nag-avail ng starter kit ay mga estudyante. Estudyante pa lang po pero gusto nang maging negosyante. Power, di ba po? Pag nag-avail kayo ng isang account, magkakaroon kayo ng global package. At ang global package po na yan is worth 7,980 pesos lang po. At yung kaibigan ninyo po na iimbitahan ay ilalagay nyo sa left and right sales scores po ninyo. Ang 4 ay sa left and another 4 friends ay sa right. At tuturuan niyo po sila on how to build their own network at gawin ang negosyo ng AIM Global. Pag na-maximize na po nila ang kanilang network, magkakaroon kayo ng potential of income na 24,000 pesos. Not per month, not per week, ngunit per day po ang magiging kitaan ninyo dito sa AIM Global. Maganda po ba? Yes, maganda. At kung nagustuhan niyo po ang kitaan ng Starter Kit, mas magugustuhan niyo po ang next na ituturo ko na mas mabilis ang kitaan. At yan po ay tinatawag namin na entrepreneurship account. Sa entrepreneurship account po, magkakaroon kayo ng isang account at imbitahan niyo na po ang pinakamadaling imbitahan at maging magandang kapartner dito sa AIM Global. At yan po ay magkakaroon kayo ng katumbas na 3 global package at ang tinutukoy ko po na madaling imbitahan ay ang inyong mga sarili. Lagay niyo po ang isang account niyo sa left at another account sa right sales force po ninyo. At ang magiging investment ninyo po, pag meron kayong 3 account, 7,980 pesos po times 3, which is a total of 23,940 pesos. Madali lamang po dito dahil yung 8 kaibigan na inimbitahan nyo, ilalagay nyo lang po sa left sales force ang 4 and another 4 dito sa right sales force. Ganun lang din po ang gagawin nyo, tuturuan lang din nyo sila ng sistema ng AIM Global at how to maximize their network katulad ng ginawa ninyo at may potential amount or kitaan kayo na 72,000 pesos per day. At kung nagustuhan nyo po ang entrepreneurship account, may mas maganda, pinakamaganda ako ituturo sa inyo at yan ay tinatawag namin International Builder Account. Dito po, i-maximize nyo na po ang sarili ninyo to the maximum account na pwede nyo i-avail sa AIM Global. Kung sa entrepreneurship account, meron kayong 3 account na pwedeng avail na may katumbas na 3 global packages. Dito po sa International Builder Account, i-maximize nyo na po into 7 accounts ang magiging investment ninyo po na may katumbas na total of 7 global packages. Sa investment po natin, 7,980 pesos lang din po ang pwede nyo i-avail or ang ilabas times 7, which will be a total of 55,860 pesos po ang total investment. One-time investment only po ang 55,860 pesos. Ngayon po, yung 8 kaibigan ninyo po, ilalagay nyo sa 4 na account dito sa ilalim. At tuturuan nyo lang din po sila ng sistema, how to do the business, and how to maximize their own network. Gayahin ang ginawa ninyo at meron po kayong potential income of 126,000 pesos per day. Pinakamadali, pinakamabilis at napakaganda na sistema ng AIM Global ang maaari niyong i-avail at matutunan dito sa negosyo. Kung nagustuhan niyo po at gusto niyo na mag-join sa AIM Global, i-PM niyo na po ako ngayon at kung meron pa kayong ibang katanungan, sasagutin ko po yan at tuturuan ko po kayo kung paano gawin ang negosyo ng AIM Global. Join my team now and maraming salamat po. Happy business days! Thank you!